Ngayon, tama po yung nakikita niyong title ko. Huwag basta-basta magbitiw kung nasaan tayo. Ipagbuno mo ang iyong hangarin. Di ho ba? Bawat tao may kanya-kanyang laban sa buhay. Bawat tao mayroon tayong kinalalagyan. Bawat sitwasyon may kanya-kanyang pamamaraan. Hanapin natin yan, kabayan. Yan ang pag-uusapan natin sa hapong ito. Iyan, kung nakita mo na yung title, go tayo kasi impromptu ito. Wala po tayong mga research, wala po tayong pinagkukunan kundi yung ating faith sa Lord, kung yung experience natin at sa yung paniniwala natin, dahil ang hangarin natin matulungan ang ating mga kapwa Pilipino na walang malapitan, walang pagkuhanan ng advice, hirap na hirap sa buhay. Heto, pakinggan mo ito, kabayan. Kung gusto mong pakinggan ito, makakatulong ito sa'yo. Kagaya ng nababasa mo, kabayan, sa title, kailangan ipagbuno mo ang iyong pangarap. Sabihin na nating pangarap kasi hangarin mo. Ano ba yung hangarin mo? Kasi may short term, may long term. Kabayan, ipagbuno mo yan. Ang dami kasi nating nakikita, biglang pre-promote. Ngayon, nung nahirapan, umayaw na. Ay, mahirap po kapag ka ganun. Kahit anong mangyari, ipaglaban mo yan, kabayan. Kahit gaano kahirap, i-grab mo yung opportunity. Kasi kung pre-promote ka, may nakita sa iyo na talento o di kaya mayroon kang kakayahan na gawin. Yan, isang example po yan. Sa mga nag-aaral naman, kumuha ka ng course mo, halimbawa sa engineering, accounting, sa BSE, teachers, psychology, kahit ano pang course mo, kung na-fail ka sa prelims mo, lagi mong isiping babawi sa midterm. Di ba ganyan? Kung mahirap, try and try. Ako kasi nag-college naman tayo nung nasa political science ako, nasa criminology ako, nasa masteral nga rin ako noon. Mahirap po talaga kasi hindi naman po ako kagalingan. Pero hindi ang kwan ko kasi, hindi po ako sumusuko kasi mayroon akong pangarap eh. Sa hirap po ng pinagdaanan ko, nasubukan kong pumasok na pamasahe ko lang pumunta. Wala akong pamasaheng pabalik, wala akong pangkain ng tanghali. Pero namulat ako na kinakailangan ipagbuno mo ang iyong pangarap. Sa awa ng Diyos, nakatapos ako ng college. So ang ibig kong sabihin nito, kung may mga sitwasyon kang ganyan, huwag ka basta-bastang sumuko. I-explore mo muna. Ayan, pag na-explore mo, pag walang pag-asa, ibahin mo, lumabas ka sa comfort zone mo. Manalangin ka, maniwala ka sa akin, kabayan. Lahat ng problema, ang Diyos ang tutulong sa iyo. Maliban na lang kung ang naniniwala ka sa kasabihan na ito, if the problem is mathematics, solve by mathematics. Don't solve by English if the problem is mathematics. Or if the problem is English, solve by English, not solve by mathematics. Ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, kung ang problema mo ay patungkol sa iyong pag-aaral, isolve mo. Maghanap ka ng solusyon, lumapit ka sa Diyos, sa magulang mo, lumapit ka sa mga pastor ninyo, sa mga best friend mo, huwag kang lumapit sa mga... Bago ka pa mag-quit, o di kwan, huwag basta-basta sumuko. O di ho ba? Sa buhay kasi, yung mga mayayaman, ang akala lang natin, ang dami nilang pera, ang ganda ng buhay nila. Hindi naman po ganun yon. Pinagbubuno rin po nila yung kanilang mga tinatangkilik. Mayroon ding force, mayroon ding laban. Kagaya ng amo namin dati dito, maalala ko somewhere in 2010, halos di sila natutulog dahil ang negosyo nila minsan money changing eh. Nag-aabang sila, puyat na puyat sila kung kailan tataas yung value ng pera nila sa pagpapalitan, kung kailangan sila magkaka-income. Ayan, yan ang negosyo nila. Kaya
ipaglaban mo. Ipaglaban natin, ipagbuno natin. Huwag yung nahirapan ka lang ng konti, ayaw mo na. Kaya sa buhay, kahit anong sitwasyon, isa ka mang single parents at medyo nawawalan ka ng trabaho, marami kang anak, walang-wala, manalangin tayo sa Diyos ng time team. Darating at darating ang tulong ng Panginoon. Bakit ko sinasabi ito? Kasi, oo, alam naman natin na lahat ginagawa ang ating kakayahan. Pero minsan talagang wala eh. Walang magawa. Pero mabibigla ka na lang. Ano ang makikita mo doon sa sinasabi ko? Kasi habang nakikipagbuno ka ng may kahinahunan, hindi ka gumawa ng mali o di kaya ikasisira ng iyong kapwa, ikasisira ng iyong anak. Yan po ang bunga na itinanim ng Panginoon sa atin. Kaya makikita mo bigla kang, abay, oo biglang dumarating yung mga tulong. Ayan ang minsan hindi nakikita ng mga tao yan. Naniniwala ka ba sa kalmanting nagdurusa? Ayan, kung kaya mo yon, i-apply natin sa buhay natin. Importante po yun mga kabayan. Sa short kong vlog ito, sana nakapagbigay ako ng lesson sa ating lahat, maging sa aking sarili, nagbibigay din po ako ng lesson. Kasi habang nagsasalita ako, kasi actual ito, sa mga pinagdaanan ko, ay nakikita ko rin ang aking sarili. So I hope na ang vlog ko na ito malaking tulong sa inyo, lalong-lalo na sa mga kapwa nating mga Pilipino na mahirap ang buhay. Ipagbuno natin. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Laban lang sa buhay. Paulit-ulit ko tong mga ibinablog dahil ang katotohanan ng buhay, hindi lang naman po pera, hindi lang naman po kayamanan. Mayaman ka nga kung may sakit ka naman. Marami ka ngang pera kung winawaldas mo naman. Pag inaayos mo yung pag-manage mo, pinagbubuno mo yun. Ganun po ang ibig sabihin nun. Kaya ako nga sinabi kanina, if the problem is mathematics, solve it by mathematics. Don't solve by English. O di ho ba? So, yan lamang po ang gusto kong sabihin sa hapong ito. Sana at naway nakatulong sa inyo. Huwag po sana kayong magsawang mag-subscribe dito sa Berlumabin Gabaon TV. I-share nyo na rin po sana mga kabayan at i-likes ninyo. At kung gusto niyo yung magbigay ng super chat, abay maraming salamat. Ito lamang ang aking masasabi. Lahat po tayo ay kinakailangan nating sanayin ang ating sarili, magtiwala sa Diyos. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong Go Negosyo Practical Tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.